Okay, sige. I'll double check for you. Alright, thank you. Bye. Anong ginagawa mo dito? Pag-usap tayo. Busy ako. Mas importante itong trabaho ko kaysa sa'yo. So can you just leave? Wala akong pakialam. Nagpunta ako dito, harapin mo ko. Babae sa babae. Gusto ka namin makausap para kunin ang suporta mo oras na mag-file ng annulment si Angela. Dahil alam naman natin pareho na anak mong may kasalanan. Huwag naman natin pangunahan yung mga bata. Dapat nga tinutulungan natin sila para maiayos yung relasyon nilang mag-asawa, di ba? Gusto ko yung sinasabi mo. Talaga, Danilo? Eh kaya lang naman ayaw ni Hildang magkahiwalay yung dalawa dahil mawawalan siya ng sustento. Ang sakit mo naman magsalita? Ano ba akala mo may iniintay ako kay Angela? Pasensya na, hindi naman niya alam yung sinasabi. Ano hindi niya alam ang sinasabi niya? Eh, lino naman sinabi ng asawa mo? Nandito ka para i-confront ako. Pwede bang huwag na? Wala akong oras para sa'yo. Gusto mo bumalik ka bukas? Baka nasa mood ako. Hindi kita, boss. Hindi kita magulang para utusan ako. Babae ka lang ng asawa ko. Fine. Sige, mag-usap tayo. Let's talk. Ano? Paano mo nagawa sa akin to? Lumapit ako sa'yo para manghingi ng advice. Sinabi mo sa akin na hiwalayan ko yung asawa ko. Pinaniwala mo ako na it's for my best interest. Yung pala gusto mo lang masolo yung asawa ko, Chloe. Do you know why? Do you know why? Sa akin dapat si Bernard. Ako dapat yung kasama niya, hindi ikaw. I saw him first. Narinig mo yun? Ha? Ikaw yung sumingit sa amin, Angela. Kaya dapat sa akin siya. Siguro akala mo, umaasa ako sa mga bata, ano? Para sabihin ko sa inyo, ako pa tumutulong sa kanila. Lalo na nung nag-uumpisa sila. Tulong? Oo, tulong. Ako ang kasakasama ni Angela. Nung nag-uumpisa pa lang sila bilang mag-asawa. Sa akin din siya nagsasabi pag nagkakaroon sila ng tampuhan ng anak ko. Eh kayo, nasan kayo? At para din sabihin ko sa inyong dalawa, mahal ko si Angela. Anak ang turing ko kay Angela. At lahat ng ginagawa ko para sa kanya, hindi naghihintay ng kapalit. Totoo ang pag-aalaga ko dyan. Lagi ko rin yung pinagdadasal para walang mangyari sa kanyang masama. Eh kayo? Nasaan kayo? Di ba yan ang gawain ng magulang? Ano? Naiintindihan mo na ngayon? Nagigets mo na? Kung hindi mo nakilala si Bernard, edi dapat kami yung masaya ngayon. Kung hindi kita nakilala, wala sana akong kaibigan na mga agaw ng asawa ng may asawa. Chloe, pwede ba? Huwag mo nang ipilit yung sarili mo sa asawa ko. Hindi ko pinilit yung sarili ko sa asawa mo. If it meant nothing to Bernard, bakit may nangyari sa amin kahit mag-asawa na kayo? Ano ang nangyayari dito? Ano? Bakit hindi ka makapagsalita? Natatakot ka na malaman ng lahat ng tao yung totoo? Nahihiya ka na malaman nila na ginawa mong pastime ang pagpatol sa mga may asawa? Mukhang hindi na natin makikita si Chloe. Ulitan mo nila pag nakita mo siya. Sige, pare. Ayusin mo na yung problema mo, ha? Sige, salamat, salamat. Okay. Sara, ulo ka! Ayusin mo nga pag mamaneho mo! Muntik na ako matamaan! Sara, ano ginagawa mo dito? Bibida-bida ka dati. Sabi mo kay Chloe, huwag akong patulan dahil may asawa ko. Yung pala, ikaw ang sasalisi. Ano? Sarap ba? Ha? Sumagot ka!
Aminin mo na trip mong hulihin yung mga tandang nakatali na. Boss, she's lying. Ha? Magsisinungaling ka pa? Ano kasi pinagsasabi mo eh? Magsisinungaling ka pa? Talaga? Di ba ang kasabi mo lang na ikaw ang nauna kay Bernard? Hindi ko gagawin yon. Bakit ko gagawin yon? Kaibigan ko kayo. Tanga! Walang kaibigan na nanunulot ng kasawa. Alam mo, Chloe, ayokong isipin na hanggang pagiging kabit ka na lang. Sinabi ko sa sarili ko na baka nga nagkamali ka lang ng taong nilapitan. Gusto kitang tulungan noon kasi naawa ako sa'yo dahil kaibigan kita. Hindi ko inakala na pati ko, kaibigan mo, hindi mo palalampasin. Grabe ka! Makinig ka! Ikaw ang nang agaw, akin si Bernard, ikaw ang nang aas! So ganun, pagtutulungan niyo ako, ako na kaibigan niyo. Walang kwenta kayo. Hindi niyo man lang ba alamin kung ano talaga nararamdaman ko? O bakit ako? Inisip mo ba ako? Inisip mo ba ako nung nakipag-sex ka sa asawa ko? Inisip mo ba ako na masasaktan ako, Chloe? You did the same thing to me! Every night na magkasama kayo ni Bernard sa kama, iniisip ko kung iniisip din ba niya ako. Sabi ko na nga ba dito kita makikita. Ano? Nasarapan ka ba kay Chloe? Jerome, kung gusto mo si Chloe, sayong-sayo na. Wala akong pakialam sa kanya. Gago ka. Mahal ko yung babaeng yung para gamitin mo lang. Kapal na mukha mo? Ano si Angela pa mag-iisip sa'yo? Huwag sabihin mo, hindi mo mapigilan yung kate mo. Hindi totoo. Hindi mo mapigilan yung kate mo. Kaya pati asawa ng kaibigan mo, nagpakamot ka. Hindi totoo yan. Hindi yan yung gusto kong mangyari. Pero nag-enjoy ka. Nag-enjoy ka na nakikipag-sex ka sa asawa ko, Chloe. Ano? Ano? Sumagot ka! Ha? Nag-enjoy ka, di ba? Nag-enjoy mo ako. Tawa mo si Angela! Tawa mo siya, sabi! Hi, sir. Come in. May importante akong sasabihin sa'yo. What's this about? I'm sorry, but we have to let you go. What do you mean? You're fired, Chloe. Why are you firing me? I worked hard for this company. Alam ko. Yun naman pala eh. So anong ginawa ko mali? Bukod sa nangyaring gulo sa restaurant kahapon, alam mo namang bawal na magkaroon ng affair kahit sa opisina. That falls under the immorality section ng bylaws natin. What happened to you and Bernard is unacceptable. I'm sorry. Manda sa akin yung Angela na yan. Siya may kasalanan ng lahat ng to. Sinanay mo ako, laging nandyan ka. Paano na ngayong wala ka na?
Salamat po, ma'am. Pare! Pare, tinanggal si Chloe sa trabaho. Sinisisi niya si Angela. Bakit? Akala ko hindi sila nag-aabot sa office. Dito, hindi. Pero doon sa meeting ni Chloe kahapon, doon sila nagpang-abot. Pare, wala na akong magagawa dyan. Pero pare, galit na galit si Chloe. Parang may masamang binabalak kay Angela. Sayang naman yung dinala ni Bernard. Hindi naman sayang yun. May nakakuha naman na mas nangangailangan. Kaso, para sa'yo yun eh. Eh, hindi ko pa kayang tumanggap ng kahit anong galing sa kanya. Sa ngayon. Pero bes, kagabi sabi mo, may chance pa, di ba? Hindi pa sa ngayon. Hindi ko pa kaya. Ay. Sana talaga matapos itong problema nyo. Para mag-back to normal na rin yung buhay mo, bes. Matapos itong gulo. Angela! Lumabas ka dyan! Harapin mo ako! Angela! Lumabas ka dyan! Magpakita ka sa akin! Angela! Papakita ko sa'yo kung anong kaya kong gawin, Angela! Nasaan ka? Nasaan si Angela? Oh, Chloe. Napaka-sophisticated naman ang ginagawa mo. Baka mamaya wala nang lalaki magkagusto sa'yo niyan. Natanggal ako sa trabaho nang dahil sa'yo! Pati karir ko sinisira mo! Chloe, trabaho lang ang nawala sa'yo. Pamilya ko ang sinira mo! Pamilya ko ang nawala sa akin! Tapos ikaw pang may lakas ng loob sumugod dito? Yun na nga eh! All I have is my job! Kaya hindi ako papayag na pati pangalan ko sirain mo! Nasira na ang pangalan mo simula nung pumayag ka maging kabet! Kaya huwag kang magmalinis, pwede ba? Klase ng kaibigan! Kabet! Ang bibig ko. Napakasama na ugali mo. Pati yung baby na damay mo. Ano yung sinasadya? Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Please! Angela! Bernard! Ano nangyari? Si Chloe! Angela! Dali natin siya sa hospital! Huwag mo tumayo! Na dapat nagpunta pa dito? Hindi naman ako nagpunta rito para manggulo. Tsaka hindi naman ako magtatagal. Gusto ko lang sana makapag-usap tayo ng maayos bilang mga magulang ng mga bata. There is nothing to talk about, Hilda. Ipinahanda ko na sa abogado ang annulment. Pero hindi naman yan ang gusto ng mga bata. Maski si Angela, hindi yan. Angela told you that? Kasama ko siya kagabi. Oo, galit siya. Pero nagsisisi na yung anak ko. Tsaka hindi pa naman niya tinutuldukan ang relasyon nila eh. Then it means, hindi rin final na gusto niyang magkaayos sila. Di ba nung magkagulo kayo ng asawa mo, hindi ka rin binitawan ni Angela hanggang hindi kayo nagkakasundo? Ngayon si Angela naman, sana naman huwag mong itulak na magkahiwalay silang mag-asawa. Nagsisisi na yung anak ko. At alam ko nagmamahalan silang dalawa.
Sana naman tulungan natin silang magkaayos, hindi yung magkasira. Kapag nagkaayos, mauulit-ulit ang ginawa ni Bernard. Alam mo, kung si Danilo ang kausap ko, sigurado ko ang sasabihin nun, desisyon pa rin to ng mga bata. Tutal buhay nila to. Well, then sorry for you, Hilda. Hindi si Danilo ang kaharap mo.